Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup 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 dup. Ride Motovlog. Let's ride. Let's go. The old one. Ay, naka. Traffic. Ay, naka. Traffic. Ba, oh. Sumulan pa. Ba naman yan, oh. Ay, tawid na. Ay, naka. Yari ako na ito. Babasa tayo. Alimuot, pulamuot ng araw. Kamutin muna tayo ngayon. Ay, mababasa eh. Kamote, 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 kamote. Malago. Yeah. Yeah, yeah, boy. Uy. Ride. Grabe. Alam mo mali na daan ako. Ay naka, magana sana ako. San Luis sana ako dadaan at magbablog ako doon. Ayun ako. Tutuloy ako nadaan. Mali nga nadaanan ko. Pwede man ako bumalik. Balikin lang kaya ako. Mag-aalas 3. Balik kaya ako. Traffic eh. Huwag lang, dito na lang. Iwan ako ng buko dun. Yan! Hindi tayo na ibablog natin. Isip ako ng content. Wala mga content. Ay, nako. Traffic dito. Pero, nag-record ba? Checking ko. Check. Nag-record. Nga ba? Yeah. I'm recording. Okay na pa yung pagka-mount. Okay na, nakikita naman. Alright. Uy, mambo na, mga paps, mga brad. Yari tayo. Ah! Daanin na lang natin sa kanta. Papabasa na ako sa ulan. Yo. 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 Subukan naman natin mag-rap. Mag-rap. Rap. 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 Ah! Basa kami. That is that. Yun? Kahapon, napakainit. Ngayon, ay nako. Biglang umulan, nagkulim ng biglang umulan. Ngayon, yari. Mukhang sakit ang aabuti na ito. Diba? Grabe eh. Ay nako. Pasok popsicle. Ay nako. Ay na nga. Kahapon, napakainit.
Umabot daw ng 27 degrees Celsius. Ay, sa balita. Ngayon, umambon. Siguro simula na siguro ng tag-ulan. Hindi pa ako nakabili ng kapote, yari. Ayun. Ya. Oo. Bibili ka lang na bibili. Ya. Ulan. Lolo, kayo ng patak. Yari. Haha! Asa na ba yung rap natin? Pasok? Alright, okay. This is where motovlog. Woo! Guys, wala tayong ma-vlog. Ito ang para sa inyo. Subukan ko lang. Yo. Yeah. So, traffic. Nandito ko sa traffic. Ay. Uli. So, traffic. Nandito ko nakahinto sa may traffic light. Kasama ko ang mga batuta. Yeah. At basang-basa sa ulan para akong sisik na nauulanan. Hindi ko ba alam kung saan na ang lirik ko? Hirap naman may garap. Basa na! Dahil sa ang lakas-lakas na ng ulan, kailangan ko na maghanap ng masusulungan. May ambulansya pa, may aksidente ata. Yeah! Ang lakas na ng ulan, yari na ako, Abra. Tirahin natin si Abra. Yo, Abra! Ang pangalan mo ay Abra. Ang pangalan ko ay Gray. Handa kitang labanan everyday. Kaya hanggang saan naabot ang ride na to, hanggang sa maabot ko ang aking goal. Puro ka gahul. Ako'y gahul na sa oras na to. Ako may sisilo muna dahil ako'y basang-basa na naghahanap ng masilungan. Mayroon pala dito masisilungan. Yeah, basang-basa ang sisi na ito. Sisi na to. Basa na talaga ako. Ilan na tayo. Yun. Ay. Biglang nabaraw na ng ganun sa mga. Ay, nako. Ayan na mga. Basta. Papatila muna tayo dito. Kaya na lang. Okay. Hello, Pat. Shoutout muna tayo. Ayun o. Malabo diba? Yan. Shoutout kay Rez de la Cruz. Ito na yung shoutout ko sa iyo, Paps. Maraming salamat. Jeffrey Maaba. Salamat sa palaging panonood. Junel Cebulo. Ride safe, Paps. Scooter Rider. Sa motovlogger. Ride safe, boss. Kay Roberto Parenya. Alright, Paps. Tikoy Ho. Salamat sa pagkokomento, Paps. Juan Laag. Ayos. New tire. Kay Baby Rider. Lagi nanonood dyan. Unang-una. Roberto Icardo. Ride safe din. Always, Paps. And sa kamiyo natin. Lil Acosta. John Kairos Nares, Jeff Stevenson, Cloud Strike. Mga kamiyo natin, mga kagulong, shoutout sa inyo. Maraming salamat sa mga subscriber ko at sa mga likers ko at sa mga sumusuporta. Subscribe lang. Alright! Salamat!
kailangang bilhin natin kapag ito parating na ngayong tag-ulan. Siyempre, number one dyan, kapag tayo mga nag-ride o kaya tayo pumapasok sa trabaho, kaya tayo ay bago umpo sa motor natin, at so, rainy day na, ayun, luwak-luwak dito, oh. Kita nyo? Grabe. Yun nga, it's a rainy day. Siyempre, kailangan natin paunahin dyan, bumili tayo ng kapote! Yes, kapote! Huwag niyo yung tipidin, yung sarili sa kapote. Meron kasing kapote, di ba? Na ilang araw mo lang punit na. Di ba? Tinitipid natin sarili natin sa mumurahin yung kapote. Ano tayo ng matibay? Medyo affordable naman na matibay. Meron naman yun eh. Kahit hindi naman tayo masyadong kumaras ng sobrang mahal. Yun, yung matibay, diba? Bakit? Kasi matagal din yung tag-ulan eh. Nagagamit talaga yan. Siyempre, iwas sakit na rin. Diba? At ano pa pwede natin bumili kapag rainy day? Ayan, pwede tayong bumili ng mga sleepers. Or sleepers na ano, yung parang crocs. Or yung something na mako-covered yung mga paa natin. Or meron ding sapatos na na plastic. Tama. Rubber, ganun. Rubber siya, di ba? And then meron ding pwede ring bota, di ba? May bota, pwede ring bota. Yan, pwede natin gamitin yan. Kapag tayo ay nag-ride ng rainy day. Ano pa ang kailangan natin pag tag-ulan? Tingnan nyo masyadong maputik na dito. Ay, ang putik. Ay, medyo madulas din yung mga ganyan. Putik! Ang putik! At dito sa area na to, mga paps, mga brad, bumabaha dito. Dito sa bandang San Simon, Santo Domingo, Inalin, yan. Ayun o, ginagawa na nila ng ginawa nila ng drainage. Drainage. Pero, tingnan natin tag-ulan yan. Sigurado di pa rin mawala yan. Babahain pa rin yan dito. Kasi galing dyan sa may bukid na yan. Galing sa bukid na yan yung tubig. Pupuno, aapaw dito. Kaya, tingnan natin kung may pakinabang yung ginawa nila dyan na drainage. So, what's that? You know. Gandito yun, bumabaha, gandito yun. Ayun o, yun pala, may tubig na eh. Fish pan, taka fish pan o. Pan nga na ata yan. Saka dito, tuturo ko rin, may bahari dito eh. Sa mga pupunta ng north, na biyahe ka ng... Uy, nakita ulit natin siya. Naunahan tayo. Tulan. Ayun o. Vintage. Naging yung gulong tatlo. Ay, hindi naging yung nagilid. Look. Tibay. So, yun nga. Apparently, umiinit na naman siya. Parang pinabasa lang tayo eh.
Pero ano, may saniri yan na, yung umulan na yan. Pwede kang kabagin, pwede kang manugat sa yung ulo mo, pwede kang magkasakit. Kasi galing init, tapos biglang umulan eh. Kaya ingat-ingat tayo, mga paps, mga brad, lalo sa mga ginakis natin mga bata, di ba? Nahihina pa yung resistensya. Take care sa inyo. Take care your family. Yup. Natigil na tuloy yung pagharap natin. Andito na pala ako sa San Simon. Pwede naman akong mag-San Simon exit kasi yun nga lang hindi for 400cc ang aking motor. Kuwaway naman tayo. Mukhang hirap yun ah. Ah? Pasok. Ayun, dito yun o, binabaha o. Papakita ko sa inyo. Ayan, binabaha rin itong binabaha rin itong ano na to, area na yan, traffic na yan. Yan, binabaha yan. Simula dito, yan, ito, simula yan hanggang doon. Ayun nga, meron kagid ba? May baha konti. Kakaulan lang eh. Lalo pa, ayan o. May stock dyan yung ano, konti nga lang pa lang yun ha. Pag ano, di na naman nila inayos yung taxi, di na nila tinasan yung daan. Sigurado, suffer na naman yung mga commuters natin tsaka mga ano, nagbibiyahe papunta dito. Yari na naman. Kaya hanggang dito yan, ano na yan eh. Yung biyahan na yan. Ilang beses na ako nadaan dito eh. lumubog yung motor natin eh. Binandar eh. Na ano air filter. Pero sunod, alam ko ano pa ang gagawin kapag nagkaganon. So, dito tuyo. Doon umulan, dito mamaya pa siguro ulan. Hindi ako. May ulan din yan dito, sigurado. Napakalubak ng mga daan dito. Kanina, dami ako naisip na harap eh. Ngayon, wala na. Yeah! Yeah! Every day, every night, every day, every night, night, every day, every night! Night! Stop yan. Alaanin natin sila kasi nasa pedestrian lane sila eh. Diba? Dapat nandun tayo duman kanina eh. Ang sana tayo vlog. O diba tuyo dito? Ay, doon lang umulan. Truck, may kamabi dyan. Hindi tayo dyan.
Parts natin, stock pa rin ha. Hindi pa ako nagpapalit. Maybe kapag na-benching na to. Kaka. Nagpipili ako kasi ano eh. RCB. Ano. Or X-Speed. Yung RCB na X, ano ba yan? Pardon. 8-spoke. Where out dun. Ayun lang. Comment kayo kung ano mas maganda. X-Speed o RCB na X-spoke. Woo! Yeah. Nakakata rin yung mga daan dito. Nabubuhayin eh. Ya. Diba? Labi. Import kasi ng mga malalalim din. Hindi mo makikita. Hindi ako masasaldak. Boom! Kalis. O ilang araw, napitigil na eh. Baby, pauwi na ako. Baby, pauwi na ako. Ano ba yung kanta ko? Pauwi na ako. Baby, pauwi na ako. Baby, pauwi na ako. Go. Baby. Pauwi na ako, baby. Nasaan na ba ito, baby? Hindi na lang ako, baby. Na-hype na naman ako. Hype ka. Good. Hype ka. Hyper ka. Mga na-hype, sobrang ingay. Nakatayo hype. Okay, hype. Yes. Yan, nandito na tayo sa Apalit Market, public market ng Apalit. Ayun na. Apalit Public Market. Lubak-lubak ang daan. Hello naman sa mga nangangasiwa dito sa Apalit. Di ba na ano dito sa daan nyo? Grabe na. Lagi na lang yung daan dito. Para kami kabayo. Kung dumaan kami, uga-uga. Wawa naman ng mga tao. Woo! Nandito na tayo sa tulay ng Kalumpit to Apalit. Ito ang tulay na nag-uugnay sa Bulacan to Pampanga. Itong tulay na to. Dati yun yung luma. Ito yung ginawang na gan. Hindi pa sira na kayo yan. Ayun, mga itaan ito, grabe din. Ay. Lupak-lupak ko.
maraming salamat pala sa mga subscribers ko, sa mga sumusubaybay, kaya sa mga friends ko sa FB. Subscribe na kayo mga paps. Wala na ya. Go to 1K ako. 1K pa rin. Hanggang ngayon 1K pa rin. Ano ba yan? Kalumaan. So, dapat tapos tuloy. Hindi kayo masisisi. Bagal ko rin mag-upload eh. Bagal kasi PLDT eh. Gusto ko eh. Ngayon nga, abang-abang na lang sa mga nagtutuloy ako. Abang-abang na lang mga paps sa sa sunod na mga pending kong videos. Abangan nyo lang. So, this is Joyride Motovlog mga paps na nagsasabi sa inyo. Subscribe kayo, like kayo, watch kayo ng videos ko. So, andito lang ako para sa inyo. Nagliliga. Joyride Motovlog. Laga. Grabe talaga daan dito. Oh, no? Grabe ang daan. Maayos. Dahil summer talaga, sarap maligo. Ayun, no? Jed's Resort. I love Jed's Resort. May mga malalaking aso pa sila, oh. Aso, iba-ibang kulay.